Yan. Saan na yan? Binidyo? Ibabilang po namin yung bagong bilay. Ano size part? Anong size ng binili mo? Hindi, parang may test na. Iba mga po. Iyan ang ipa-develop mo na box. Mga pochi ang binili niya. EVO Renegade. Magaling kang kupal ka. Ayan na po. Bagong bili kong EVO. Init-init pa ako. May huli kayo na po dyan. Visor siya. Quality. Like this, subscribe. Subscribe. Ay, mat siya, mat. Medyo mo. Ako na pala. Ayos pa. Satisfied ka ba? Satisfied buyer ka ba? Ginagawa mo! Ikaw lang